are the scavengers. Located a supply box. Secure that position. Ang dami. Alright, lads, let's get it Maltog, done. pinaltog. Next objective located. Gusto ko nun. Yung ito ang dedera. Next objective located. Pagod na ng rose ko ah. Hingal na siya. Wala, doon na tayo kay Enemy Jer UAV bumili. overhead. Tara. Vendor marked. Tara. Ano? Tracking contract objective. Primary objective accomplished. All supply boxes found. Ah, bili. May armor box ako dito. Sana all. Mayor. Mayor. Putnik. Mayor Sputnik. Spotted some Kasang cash. ka nun. Diyan ka na lang. Make for target location. Friendly loadout drop on the way. AP mine set. Plunder cash here. Ano, saan tayo? UAV, bili Copy tayo. that, drop. Enemy UAV overhead. Tara. Kinuha yung Storage airstrike. yata meron eh. Enemy UAV overhead. Sana. Friendly UAV. Ayun o, ang dami oh. Down na yan. Tatay. Wait lang. May na-down akong isa. Di pa na-confirm. Loader 2-0. Good copy. May Walang dalawa. lods. Paas Dalawa dito pa. dyan. Ang dami. Ginamit ko lang yung airstrap Ang pang dami sa cover. storage. Madami sa storage guys. Madami dyan sa storage ha. Ang dami sa storage. Ito na, kita ko na, dito. Target appears hostile. Wala masyadong bala. Wala akong bala pre. Ito, Lods. AR tol, AR. Ay, nandiyan ka pala. Ah. Papi tayo, yun yun. Sige. Napap ko na yung akin. Napop ko na rin yung akin. Ay, wala na. Nandyan sila, Andito ata nandyan sa na. store. Wala, ito pa kayong plates. Oo nga. Sa store. Oo. May plates ako ah. Ito, apat dito sa akin. Ang dami, apat. Basag-basag na yung dalawa dyan. Pati pre. Down. Nice. Pasok, isa pa. Sa likod. Sa bundok. Ibang team. Putang. Ano yun? Pagdalawa, umikot pa. Meron sa bundok. Ibang team. Ang team nga. Ang team. Ibang team sa bundok. Wipe.
Meron pa rito. Nasaan sa dalawa kasi dalawa. Sa bundok meron pa. Kaya may tatlo pa dito. Oo, sumausaw. Oo, sumausaw. Sumaw nga. Sumaw nga mga gago, pre. You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. Ginawa tayong ketchup eh. Tayo. Sayang. Basag na sana yung isa dun. Sayang. Kaya sana nga yun. Ang dami ka. The fight's on. Kasaw-saw ang mga puta. Soldiers, you're up next. Nice one. Si Rambo kalaban mo ah. Listen up, soldier. Win Nakatayo here, lang return to the nasa front line. tangke. Oh, If you lose, you're saan ka? Eto, nandito siya lang. Ito, nandito nakabang. Ito, binabato ko. Labanan tayo putang naka. One hit. Batuhin mo. in that one. We're sending you back to base. Nasa tangke. Umipat. Can still buy your release. Putang Ay, sayang. Pareho. Ba naubos yung oras? Ah, patay na sana siya. Di gumagalaw. Hintay lang pala ako dun. Naghihintay dito. AFK. Meron sa hospital. Meron sa hospital. Scavenger contract location. Cab ako. Sige tol. Napababa tuloy ako dito sa hospital ng Chopper Liwanag. Yung chopper. Meron nga chopper, meron dyan. Revive pa oh. Revive dyan nasa tabi. Oo nga eh. Pilot na ano. Nagloload pa yun. Dalawa. Ang daming loadout dito sa downtown. Custom strike inbound. Paano mo na lang yung isa? Dito naman. Yun! Basag ang ano nila, helicopter nila. Oh. Wala man na down doon. Chopper. Is na down yung chopper nila. Chopper ang na down, hindi tao. Palang dito. Bulok-bulok yun. Wala silang Wala sasakyan. akong balat. Dito, Kung tol. pumalag. Wala nga. Sarap tirahin mong sa taas. Wala lang walang gamit eh. Special pa nga oh. Gas station bibili na Ayun ako. sa'yo. Ay! Pucha, nandito pa yung bay. Pucha, sa taas ha. Paglat ha. Saan pa tayong pambili ng isa pa? Pwede akong bumili oh. Dami kong pera pala. Oh, dito tol, sabay. Sabay station tol. Basta dito, basta dito. May Vendor bomb. Hindi pwede sa loadout. dapat. Hindi namin na-try tol. Shit, may chopper. Ayun, sniper oh. Sniper, ang sarap mong tirahin. Loko ka. Pangina ka. Swerte ka, wala kang Laban snipe. dyan. Loko ka. I'll drive. May kalaban tol. may Ini-snipe kalaban, na ako dito. May kalaban din siya Punta ka ba dito? tol. Meron. Sa right. Uy! Ano yun? May kalaban ka ba dyan? Wala tol. Bakit Punta ako dyan Bakit ako nasa bugan? Dito ka, Lodge.
Uy, Pre, may tao pre. Ang dami sa akin. One team sa akin. Dito Tiger. Iba pa yung nasa taas ko. Danger. Kaliwa tayo. ay! Meron din dito. May nahabol na si Jer. May nahabol na rin si Jer. Papunta silang by station. Reset ka na. Ngayon, reset na kayo ni ano. Eli. Nabili niyo pa Dami. sila? Dami talagang daming kalat-kalat kalaban sa to. downtown eh. Oh, iba-iba. Dami. Iba-iba pre, nandyan. Iba pre. Iba pa yung nakalaban Iba-iba, kong bagong team. Tulungan mo na lang si ano, si Lai. Ito may snipe na ako po. Utangin namin sa hospital na yun. Saka na Lai. Uy! Ang layo mo Lai. Uy! Pumutang na. Almost ang stop. What? Pumutang na. Grabe. Arita dyan eh. Dahil pera dyan oh. Dang store malayo. Layo ni Lai. Layo dito. Ang gitna siya. Kahit dyan muna siya. Saan ka ano? Carlisle. Andun ka pa rin? Sa spot natin kanina? Oh, Downtown. Buti hindi ka nakita. Hindi nga ako nakita. Hindi nga ako nakita pare. Iniwan nila ako. Sayang pera dun. Ay, Saan na banda siya no? sa taas. Sa taas. Wala yung tuntungan ah. Ayan oh. Ayan, ayan. Yes, nasa mo. Una mo isa, tapos bili kang dalawa. Sa burger lang bumili. Vendor marking Ingat aid ka lang station dyan. location. Ingat ka lang. Oh, hindi pa lumulog. Ah, Ay, pumipitik-pitik sila. Ay, may 10-4 na lang, okay pa. Wow naman, talaga naman yung mga trap nila. Yung pa mga trap ibay nila. Dulo mo na sila dalaw dito lang Marking aid muna. station location. pwede tatlo, Ayun pwede lang tatlo. sa lapit dito. Ako nga pala. Sa harap, sa tawid na lang. Tatawid Malapit lang, sa tatawid kanan. lang dyan. Sa burger. Marking Ayan, station pwede pala gone. yan. Mas malapit. Buy station, understood. Four times Scavenger na contract bullet. located. Takot lang yan eh. Dahil, sana makabili sila. Ay, dahil. Nice one, dahil. Sige, dahil. Nice one. Salamat, Mayor. Lai. Mayor Boy. Kunin ko na yung scab pre ah. Sige, pre. Saan tayo magre-regroup? Salamat. Ganda. Kay live na siguro. Regroup. Abot sila, oh. Tracking contract objective. Walang kalaban dito sa store, di ba? Di ba maraming ano dito? Maraming baril. Marking rendezvous vehicle. Marami din kalaban dapat dyan. Enemy UAV overhead. Enemy dropping into the AO. Oh, nandyan na. Objective located. Enemy Roger. UAV overhead. Eyes on shooter.
Shoutout Raven. Shoutout, shoutout. Content. Next objective located. Threat. Tara, loadout na. Oy! Ay, may tao dyan, pre. Enemy UAV overhead. Saan? Enemy UAV Tao, Wala. tao. Ito na, Cho. Primary Ito na. objective accomplished. Nandyan sila, nandyan May sila. babaril, may babaril. Make for target location. Lapit sa akin. Sige, dyan tayo sa Ito, first floor. ito, may tao, may mabal kay Lai. May mabal. Tao, Dito, may dito. tao. Loadout drop headed your way. Ay, loadout muna tayo. Ito banda. Ay, loadout muna tayo. Ay, yung kalaban. Ay, yung kalaban. Oh, shit! Dami! Ang dami nila, Ang dami. dami nila. Ang dami nga. Wala ka ng punta. Nadali si ano. Ano? Dami. Ang dami nila pa. Ay, sumunod sa akin, oh. Lumipat. Sila yun na naman natira. Daming tao, oh. Nakatingin lahat. Oo nga. Meron din sa taas mo. Enemy UAV overhead. Bili mo na sila. Tapos, Ayan na. ito, oh. Yung, may tao. May tao, Lai. Yan na. May tao. Dito nga sa loob. Oo, nandyan sila. Bili mo si Jer. Si Jar ang bili mo, si Jar. Easy ano man na. Yan ang Macho. bili. Hindi, Okay, ikaw na. Pinakamataas. Kalalaro lang namin. Si Jar. Mas madaling pindutin yung pinakamataas eh. Uy, nakapulot pa sila yun. Sige na, bilhin na si Jar. Jar Zero. Yun o. Uy! Yun. Sino daw sa taas, siyempre. Uy. Sniper. Plate. I'll sleep when I'm dead. Ayan na, live. Pinusta. Uy, bilis naman yan. Undang ka talaga eh, no? Kaya pala ang bilis. Nakaano siya. Dead silence ba? Alam mo na, pare. Oh, tinabunan ng luces. Tinabunan ng fireworks. Fireworks ano. Identified most wanted contract. Sakyan. Your teammate has been Nice one. designated as a high-value target. Guard them at all Fucking costs. tao. Start from scratch na tayo. Our third chance. Loadout pa. Uy, may tao. Ay, gabi, may tao. Police station. Yan, oh. Ayun o. Inaabang ka. Nakita ka eh, no? Uy! Uy! Ano yun naman nun? Ito naman. Ang dami agad dun. Aktibo yung mag-type nun. Kapit nga eh. Tibay sniper no na. Good night, boys. GG. Hindi pre. GG, bukas na lang, Lai. Tulog ka na? Sige. Sige, Jers. Ulit. Oh, sige lads.